Hello, ako nga pala si Rio Maunes from Padya Cafe. Kasama ko yung partner ko, si Bridget, hello. Ayan, kami yung nagbuo ng Padya Cafe. So, siya si Rio, ako si Bridget. na from old school talaga, vintage bike. So nakuha namin yung Columbia na bike from bisikleta Marikina. Tapos naisipan namin yun na i-partner sa cafe. Kasi marami na kami na-try na business eh. So, kaso hindi siya gano'n naging effective yung iba. So ngayon, tinry namin. Tapos unti-unti siya naging okay. Kita namin sa Facebook page nyo from sidewalks, ganyan sa church. Nag-upgrade kayo sa market. Soma Market. Soma Bazaar. Bazaar, oo. So, paano po kayo nakapasok dun sa Market Bazaar? May kaibigan kami na ni-refer kami doon. Actually, hindi kami nag-offer ng iced coffee. Oh, hot coffee pa lang yung benta namin noon. As in, bagong-bago pa lang. Wala pa tatay isang linggo noon. Oo. Sabi niya, sige bro, bahala ka na, gawin mo na lang basta may iced coffee, benta mo yan doon. Basta magbenta ka doon, no? Sabi niya. Tara, doon tayo kasi wala pa atang bayad that time. Yun, November Wala pa, din yun. libre pa eh. Oo. Ay, tara, magbenta tayo doon. Di ba may coffee kang offer? Sabi namin, hot lang hot pa lang. Hindi, okay lang yan. Lagyan mo na ice. Basta may Niluwang mo na ice. lang. Oo. Kumbaga wala talaga kami alam doon, basta magbenta lang. Basta magbenta lang daw. Sabi, Hindi namin sige. alam na meron pang mas malalim pa na kape. Yun pa lang talaga kami. Doon kami parang na-push na, sige na, go na. Opportunity to, go lang ng go. Parang- Oo, tapos pop up din tayo doon kasi Pero nakakotse. sa Kasi likod hirap ko. layo ibabike mo. Tas, Trunk sa sale, trunk oo. sale. Ganun din, magse-set up ka din, parang nasa streets ka din. Tapos sobrang hangin. Ang lakas ng hangin, Diyos ko po. Nalaglag yung beans na lagay ng beans. Nabasag na nga yung lagayan natin ng beans, tsaka mga sugar. Oo, Yung payong nabasag. matutumba kasi nga bukid Sobrang yun lakas ng hangin. Parang open field siya. Oo, doon yun sa Somo Market doon. Tapos, yun, pop-up pa rin kami noon. Doon kami nagsimula sa Yun po yung, fresh pa yung sa market, kaka-open pa lang. Kasi ngayon, di ba may tent na? Sa tent na kayo, di ba? Oo. Yung dati, yung mga tent, alam ko wala pa yatang kape nun eh. Meron, may kape dun sa tent, pero pinagbawalan kasi nila yung mga food and beverages sa trunk sale. Oo. Pero kasi yung Kaya nag-stop wala pang na. kape sa Somo mismo before nung nagka-tent. Meron. Sa trunk lang meron. Meron. Si CP. CP. Coffee Project. Yung Coffee Project. Ano na sa tent? Meron. Oo. Wala na ata ngayon. Ewan ko. Tas Diba, ang laki tayo. pa nga. Laki pa nga nung ganun Tapos sa... nagpasukan na yung ibang kape. Pinagbawalan kasi food and beverages ng after 2 weeks. Parang after 2 weeks. Then, ayun, umalis kami. Actually, umalis kami kasi nga feeling namin, ay, ba't naman ganun? Balik ulit kami sa street. Yan Oo, nag-street kami ulit. Nawala kami sa Somo noon. December, Nawala kami. Tapos, nag-pop up naman kami sa Sita Italia. Napunta kami doon. Tapos bumalik kayo ulit ng Somo. Ng January na. Kasi sabi sa amin, nung kwento ng friend namin na mag-aayos daw. So, kung gusto nyo doon sumama, kausapin nyo. kasi sa ganito, tent na ganyan. kayo. Sa tent na. Kasi bawal na sa trunk sale. So yun, nung naging Somo, yun yata yung inabutan nyo. Magkatabi ba tayo nun? Oo, yan. Same tent. Yun yung Yan, pagbalik yun. namin. Yun yung pagbalik namin. Yun talaga. Tuloy-tuloy na. Oo, marami na rin pagbabago. Tapos tuwing Wednesday na lang kami nagpa-pop up nun. Oo, dyan. Tapos everyday sa Food Panda. So pang Wednesday namin, yun yung parang malakas yung market sa gabi kasi may pop-up sa sa umaga eh. Home base lang kami, nagtitimpla din. Pag Monday to Thursday, sa bahay lang. Okay, nakikita namin sa page nyo. Open lang. It's all about time management na pagbalanse nyo sa bahay, tapos Somo. Oo. Tapos, kayong dalawa pa lang po, pati si Henry. Oo. Tatlo pa lang kayo na. Oo. Ang galing. Si Henry, sa Somo na kami nagkita niyan. Kasi may trabaho siya nun. May iba siyang trabaho doon. So,
So talaga yun, kami lang dalawa. Tsaka si Andrew. Si Andrew. Oo, si Andrew. Hindi pa si Henry kasama namin noon. Si Andrew yung kasama namin. So, after ilang months po sa Somo, bigla kayo nag-open itong headquarters nyo. Hindi. Hindi pa. Somo, tas bahay. Bahay lang. Ah. Home base lang. Somo, bahay. Bali yung pop-up, inano muna namin, inalis muna namin kasi may baby kami, si Tres. Yun. Para Yung mag-alaga. panganay. Para hindi kami umalis ng bahay ng weekdays, na nagbebenta pa rin kami doon. Oo, home Tapos base. food panda everyday. Wala lang yata weekend. Walang Kasi weekend. Somo eh. Oo. Nagkaroon kami ng second branch, which is yung sa Global Market, Market, Las Piñas. Last year din yun, last year. Yan, naging dalawa yung branch actually. Pero kasi nag-close din sila eh. Less than a year. Less than a year nag-close din sila. So solid yun, nakakapagod yun. Hatid sa ka sa Las Piñas. Somo, hatid ka sa Global. Oo. Oo. Tapos nag-close yun. Wala, Somo lang ulit. Ah, Tapos home base lang. Until now po, nasasabay niyo yung Somo sa home base. Oh, Dito ito na. na. Wala na kaming home base. Ito na. Coffee shop na. September. This Ah. year, September 2022. Saka kami nag-start dito. Hindi talaga kami dapat street lang talaga. Kumbaga more Oo, of kaya... traditional commercial type na kape. Kaya Padjak Cafe Na yung walang, pangalan. walang kahit anong weighing, walang science of coffee, wala pang ganun. Nagkaroon lang nun kasi pinurso namin talagang makapasok sa coffee industry. Kasi baka kainin kami nung infringer namin kung may gumaya sa pangalan namin. Pag-put up siya ng 20 plus na branch. Oo. So nag-decide kami na lakihan yung knowledge namin sa kape. So yun, namapit kami sa friend din namin na sa OG sa coffee industry sa Philippines. Mga may alam ng specialty coffee, science of coffee, espresso, lahat ng malalim na kahulugan pa ng kape. Yun, tinry na, parang ganun tinry natin ganun kasi para hindi kami maiwan. Kasi naiwan kami. Pag sinearch kami, sa kanya na pupunta. Oo. Parang inagaw niya talaga sa amin yung pangalan. Oo. Buti na lang, registered kami sa intellectual property of the Importante. Philippines. So, kasi hindi ka pwede talaga gayahin. So, anong nangyayari nun, since may gumaya sa amin, mas nakikilala siya imbis na kami. Oo. Tinrabaho na namin to way back 2020, November 2020. Tapos siya, last year lang ata nag-start. So, kailangan namin i-level up yung cafe namin para kami yung mas makilala. Kasi kami naman talaga yung una. Oo. Blessing nga na napagbigyan kami nung friend namin na kumbaga parang pagbigyan kami ng Coffee Pro naturuan. Sino? Si Zone Out Coffee yun, si Sir RV. Okay, sorry. Si Zone Out Coffee. Pagbigyan kami, lumapit. Sakto pala, yung wife niya si Ate Bani, yung mga kapatid nun, kababata ko. Ayun, napagbigyan kami. So, kung hindi nga kami naturuan ni Sir RV nun, hindi niya kami sinuport ng... Kung hindi dahil sa kanya. Kasi hindi naman pwede tayo support. Sinusupport talaga tayo ng solid Oo. Lahat ng knowledge talaga Kumbaga, hindi rin ito mabubuo kung wala siya. Wala tayong knowledge about coffee na nagpaturo kami dahil sa Combine to. Kaya sa amin, parang combined traditional, combined specialty. Bali ganun. Espresso, yan. Tsaka syempre, mga support ng friends. Simula sa pool, ganun. Yung friend namin na engineer, bumuo rin ito. Kayo, buti nga. Kayo nandito Oo. Di ba tayo magkakasama noon, no? So, Ay, nakakatawa. nakaka-inspire talaga yung story niyo po. Nag-upgrade siya every year. Mga 2 years, no? Opo. 2 years. Yun ang paunti-unti lang. Opo. Parang blessing in disguise din yung ginaya kami. No. Kasi parang nag-pursue talaga kami na, sige, andito na tayo Ito na to yung tatakhakin natin. So, galingan na natin. Oo. Hindi wala nang atrasan pa. Kasi andito ka na na kailangan ipaglaban natin. Sabi ko, minsan naisip ko pa, ano ba to? Para kasing ang laking naging malaking problema sa amin, hadlang na
ano ba to? Ano ba yung pangalan naming Padya Cafe? Paano ba kita ipaglalaban? Para sa akin ka ba? Parang ganun yung naisip ko na, para sa amin ka ba? Kasi bakit ganito ginaya tayo? Na ano, nakuha na talaga kailangan ba yung kitang- identity Oo. halos. Sabi ko, kailangan ba kitang ipaglaban? Dumating din kami sa point na gano'n, na-stress kami, hindi kami makatulog dahil nabubura na nga kami dahil nakikilala yung iba, yung isa. Hindi lang naman kami isang beses ginaya, actually, dalawa eh. Oo, Oo. nag-trending din yung una. Yung una nag-trending din, ABS-CBN, yung pangalawa, GMA. Kami wala. Kami wala, pero kami yung una, di ba? Pero, Ayun, dahil sa ano namin, sa mga support ng law friends, from law school friends. Ayun, lahat na gawa nasa ng paligid paraan. natin, no? Mga tumatangkilik sa amin, nagsusuporta. Talagang laban lang. Basta marami, Oo. mga supporters sa Padya Oo. Cafe, sa Grabe, legal, sa coffee, industry talaga. Science of coffee, yung kompleto. Nagkaroon talaga ng rough road. Rough road yung hindi naman smooth, syempre. Yun na nga na nagkataon pang may ganong problema, imbis na ang poproblemahin ko na lang, paano ba kami makikilala? Paano ba yung products namin maging maayos, maging magustuhan ng mga tao? Tapos nagka-problema pa kaming ginagaya kami. So sabi ko, ano ba, ipaglalaban pa ba kita o hindi na? Kasi nakakapagod. Mapupunta ka sa point na nakakapagod naman, give up na lang ba natin? Tapos, nag-decide kami, syempre hindi, kasi para sa family namin to, tsaka kami yung nagsimula nito eh. Tapos makukuha lang ng ganun-ganun. Ipaglaban natin. Sobrang paglalaban niya nagka-headquarters. Sobrang ganda, no? Oo. May story pa to eh, di ba? Actually, gusto sana namin yung parang mga 50s diners. Di ba? Yung retro. Oo, yung mga Kasi neon, from ganun yung forma ng bike eh. From 50s diner ang forma. Gusto namin yung bike kasi parang kasama namin siya sa journey. Kasama naman talaga namin siya sa journey yung bike na yon from Parang yun yung 1950s. blessing namin yata eh. Nag-iisa ka tara, tumalon, lumipad. So unique, hilarious. Hindi mo kailangan magkumpara sa iba. Yeah! Kayo hulog ng langit, special, our best friend. 24/7, so tough like Superman, eh. Dahil sa inyo, nabigyan ng routine lahat ng araw namin matamlay. Until you grow older, we're here for you.